Hello everyone, it's me, Genlicious Vlog here. Today, gagawa tayo ng sapin sapin. Ito yung ating mga ingredients. Glutinous rice flour. We also need OB extract, vanilla, red, food color red, and langka extract. 500 grams of fresh coconut milk, 1 cup of condensed milk, 3/4 cup of sugar. Kailangan din natin ng grease pan. So, in a bowl, lagay lang natin yung ating 2 cups of glutinous rice flour. Tapos, sunod natin yung ating fresh coconut. Haluin lang natin. Next nating ilagay yung ating sugar. 3/4 cup of sugar. Paghalu-haluin lang natin sila. Next, sunod natin yung ating condensed milk. Paghaluin lang natin sila. Siguraduhin lang natin na walang lumps. So, ngayong nahalo na natin siya, i-divide natin into 4 parts. So, ngayon, measure lang natin. One cup. 1 1/2 cup every parts. Ngayong okay na hati na natin ng 4 na parte, lalagay na natin yung ating food color or yung ating langka extract tsaka OB extract. Unahin natin ilagay yung ating OB extract. Haluin lang natin. So, ayan, halo na natin yung ating OB extract. Sunod natin ilagay yung ating langka extract. Haluin lang natin mabuti. Kung kulang pa yung kulay, dagdagan natin. So, ayan, nahalo na natin mabuti. Ready na yung ating langka extract. Next natin, yung last nating kulay is puti. Lalagyan lang natin ng vanilla essence.
at haluin. Pwede rin kayo maglagay ng pandan essence kung ano yung available sa inyo. Yan. Okay na. Mix natin yung ating red extract. Yung ginamit pala natin is cherry red. Ayan, pag nahalo natin mabuti, set aside muna natin. Ngayon, ready na yung ating sapin-sapin mixture. Meron tayong langka extract, OB extract, red, at saka yung vanilla extract. So, i-steam na natin siya. Kailangan na natin magpainit ng tubig sa steamer. So, ibubuhos natin yung ating purple OB extract sa isang lagayan para i-steam na natin. Make sure lang na pantay yung pagkalagay mo para pag maluto, maganda tingnan. So, ngayon, magpakulo lang tayo ng tubig. Ayan, kumukulo na siya. Make sure lang natin na i-wrap natin ng white cloth o kahit anong tela para hindi mahulog yung steam na tubig. Mahulog sa ating mixture. So, ilalagay na natin yung ating mixture. Una natin ilagay yung OB extract. Mixture. So, dahan-dahan lang. Okay. At takpan lang natin. Hayaan natin maluto ng 15 minutes. So, after 15 minutes, iti-check lang natin yung ating ube. So, pag malinis na siya, pwede na natin ilagay yung ating second mixture. So, ang susunod kong ilalagay, guys, ay yung ating langka mixture. So, bubuhos lang natin siya. Dahan-dahan lang. Tsaka takpan. Takpan ulit. For 20 minutes, hintay lang natin siyang mag-steam. So, after 15 minutes, check natin yung ating sapin-sapin kung luto na yung ating langka mixture. So, kung lalabas na malinis, pwede na natin ibuhos yung ating white mixture or yung vanilla mixture. So, ibubuhos na natin yung ating vanilla mixture. Make sure even yung pagkalagay mo para pantay siya pag maluto. So, after nating ibuhos, takpan natin siya ulit. Wait naman tayo ulit ng 20 minutes. Ngayon, titingnan natin kung luto na ba yung ating
vanilla mixture. Pag lumabas na na malinis yung ating stick, pwede na natin ibuhos yung ating red mixture. So, ito na yung ating red mixture. Bubuhos lang natin siya. Ayan. So, tatakpan na naman natin siya ulit. Magwe-wait na naman tayo ng another 20 minutes. So, ayan na guys. Okay na. Bubuksan na natin yung ating last na mixture. Tutas lang natin kung luto na ba siya. Kung lalabas na malinis yung ating stick, ay luto na po yung ating sapin-sapin. So, i-remove na natin yung ating sapin-sapin sa steamer at palamigin natin siya. So, next natin gagawin, kumuha lang tayo ng 200 grams ng ating coconut milk. Pakukuluin lang natin ito para sa ating latik hanggang maging brown siya. So, halu-haluin lang natin. Hanggang maging brown yung ating coconut milk at magiging latik. So, luto na yung ating latik. Pwede na natin siyang palamigin. So, ito na yung ating sapin-sapin guys. Tatanggalin na natin siya sa lagayan. Kumuha lang tayo ng kutsilyo. Kung wala kayong spatula, kumuha lang kayo ng kutsilyo. Dahan-dahan nyo lang. Alalay lang sa gilid para hindi siya dumikit. Dapat malamig na. Pinalamig nyo na yung inyong sapin-sapin. So, kukuha lang tayo ng plato. Yan. So, tataob lang natin. So, yan na yung ating sapin guys. So, ngayon, ilalagay na natin yung ating latik on toppings. Kalat lang natin ito. Hihiwain na natin yung ating sapin-sapin. So, dahan-dahan lang. Oops.
langka. So, ito na.